curtain. Ako sa sa kortina. Try that, katong mga pause before. Kakahuman lang og brown out. Ang ganun isiga na dear. Perfect. Wait, yung kisig, ano siya iya? So, ito akong offline persona kay nag-brown out lagi, unya wa tay mabuhat, unya kay Saturday, dugay mo mata, wa pa kalaba, wala pa ligo. Oh my god, it's not working. So, I'm keeping it raw. Welcome back to my vlog. So, i-post ko ni sa YouTube kay wa man ko'y follower dito. What's up everyone? It's me and Charco. As usual, mag-inuira jud ko. Going jud eh. Pero I'm just keeping memories kay grabe dali ra jud kayong panahon. This is 2025 portrait with pink ano siya niya diri kayo. Very raw. Oh, very raw. So yeah. Kay moabot-abot ang 2030 dali ra kayong panahon if tugutan ni Lord. Nya, my God, nag-usa di ko sa 2025. Sama na ni siya dear o naginani ka dear, nagpa-cute as always. And up. Asa man itong blemishes? The blemishes at its finest. Wala, ka-arty jud. So, magpakita na ako sa akong gallery run day, guys. Naganda na guys. Char lang bitaw eh. Oh my god. So, this was just me. Raw siya, like, raw. Everything's raw. Gonna post it raw. Sa mga color sa mong mata day. Di isa ko sure. Sa akong buhok, mag-recolor ko. Char. I'm promising myself pa nga dili na ako mag-color niya pag human kay. Mag-color na sad ko. Char. I don't know. Just that 20s decision nimo kay ambot lang. Kalagkag kay bago pa ning mata. Wa pay ligo, wa pay laba. Pero ganahan ko diri kay na-highlight siya. Pak balayage. Nya dili mo sugot ang company nga balayage. So nag-color na pud og lain, nya na red, nya na brown, nya. Oh my god, ning tubo na ang black. Nya mag-color na sad ko. Pero dili na lang highlight kay my god. Ko kasud sa akong company day. Akong company na ko'y company char lang. Sa akong trabahoan. Kaarte ra jud eh. Oh my god, kaartihan sa life. Nga walay ligo. Oh my god, bara ko wak. Oh my god, showing it all. Pa ko nang delete, oh my god. Mag-delete pa di ay. Transfer na akong storage kay, oh my god. Perfect, i-glitch top sa kanila eh. Keeping it raw good from the song and everything. This is something babalik-balikan ko. Speak of, 5 years from now, ang takadaw, asa na ito dapit, diba? So, cherishing every memories kay grabe dahil nagsige akong scroll 5 hours, wala ako kabantay nga. Ay, nagsige na di kong scroll. This is not good. Si Baludoy. Sabi na akong kuyog siya ko niya, pag gumante, wala da ito. That's Baludoy. Kuyog din ako, Ken. Question to. Ay, hindi ulit ay. Sumara to siya. Hindi rin na lang kukutob sa, pero ba naman siguro ko ikuan nga for na. Oh my god! That was that. Saan to man ako pag-explain. Notice to. Na explanation letter ta to day. Okay, saan to man day. Mag-admin hearing pa tayo ng Tuesday day. So yeah, that's all. Thank you. Thank you for watching. To my 2030 self, laban lang jud. Ayaw jud ka discouraged sa life. Just keep on fighting and magbubunga din lahat. Unta na kayo mo ang own balay, char. Babu!